Okay, promo battle natin ngayon. Freestyle battle. First, kung nga nahimo sa Niyatakay. Okay. Introduce rapper to my left. Introduce yourself, man. Yo, MC, DPG, Crip, Tony Lee. Niyatakay Underground Rap Battle, Promo Battle, Freestyle, Mista versus Tony Lee. Yo, reppin up Batanggandado, South Dogs. MIZTH, South DOGZ, KDC Studios. Let's go. Yo, Tuskoy no. Sino na? Ay, Tuskoy. Ayo, katoy mo bro, kay puro hits. Pari ko. Let's go. Subukan ko mauna sa mga larangan na ito. Gusto ko mapatunayan sa lahat sa inyo kung ano ba ang talaga pinaglalaban kong mayabang ba o may tunay na karangalan. Di ko gusto na matakot sa lahat ng antas. Gusto ko lang na mapatunayan na ako si Ismaglas. Pero unta, dapat inanangta ang sitwasyon. Pero gusto na ako patunayan nga inaning direksyon. Kung tama na atensyon, no? People enjoy. Di ko gusto nga madiswido mo, Loy. Pero ako ning kwentro, ako nang atensyon mo na gusto na ako nga makita na ko si Mr. Loy. Ano sabi mo? Ikaw daw si Smaglas. Ang baon ng hininga mo, tol. Pwede ka na mag-toothbrush sa bakas. Sa paka na kabarakuna ang bumulaga. May bala ka na bumangga. Siyak ikaw ang unang bumulaga. Tony Lee, katunog mo ang pangalan ni Bruce Lee. Tangina, saya ang kulat sa mukha ka si Chun-Li. Akala mo magaling anak ng patel. Tangina, dasto ng kulat sa iyong mukha ka ng baling. Nakapros ka pa, magtawag ka pa ng ilang santo. Hoy, kung ito, hindi mo ko matatakot. Dito mo ko pahampas si Kuya ang mukha. Unang simento mo, tapos ano? Naglalabang itong sito mo. Nasa gilid, tangina, mukha kang gilagid na putok. Mukha mo kasi parang pusok na bumubulusok. Mukha kang patay. Saan ka ba nang galing? Lumuwa ka sa kilat ng iyong inay. Let's go! Karangalan ko makalaban ng isang makata. Pabilisan ng mga tugma. Gusto ko na mapatunayan kung sino ba talaga ang mas mahusay sa aming dalawa. Gusto ko lang mapatunayan na ako yung nag-iisa. At meron ng number 2, meron ng number 1. Gusto ko lang patunayan sinigag 0 yung nawala na ng kamalay-malayan. Gusto ko patunayan kung ano ba ang dapat namin na pinaglalabanan. Itong nakalaban ko, alam kong magaling. Kaya nakasuot lang to ng damit, naka-duster rabading. Time! Oh, yo, sekarang wala ka bisa. Yo, selepak up. Yo. Yo. Tanginang konduktor na to, saan ka ba nakasabit? Mukha mo, nakasabit, Tagalog ka na, Tagalogait. Umuwi ka na lang sa bahay ninyo, tulungan mong lampaso yung tatay mo kasi siya ay pagod na. Tingnan mo yung mukha mo, parang naluluto na. Alam kong sabog ka, pares ang bayan sa rugby o sa bulka. Yo, wag kang mataranta, si Warlord kasi mukha ng piranya. Kagagalit kayo, wag ka na maglaro. Tunay yung sinasabi dito, nagbibiro. Si negative 0 sa iyo napipikon. Tanginang gago ka. Bakit sa'yo ibaon ng buhay? Mukha kang patay na nabuhay. Yo, mabuhay! Mabuhay ang patay! Yun ang sabi ko, tanginang gago to. Sana kunin ka lang ng Lord. Magsama kayo ng Warlord. Lord, patawad! Kung papatayin ko itong nakahubad, hubad habang tuwad. Papatayin ko itong tangina naka-blue. Mukha kang stick glue. Anong sabi mo? Mukha kang barbecue. Baranakyo kamutik yun, yung nagbagay sa'yo. Ano yung mukha mo? Biglang liko. Tapos sa sinista, ako naman si Grega. Ito'y freestyle ng mga walang kwenta. Si Tony Lee ang titira. The fuck? Third round. Sa pangatlong pagpili ko, gusto kong mapatunayan na lahat ng mga tas gusto ko nang ipaglabanan. Ano ba ang pasalamat ko sa lahat na ito yung nakalaban. Gusto ko lang na i-shoutout yung idol ko.
Kaso lang nga patay na yung idolo. Ano bang inani na si Glock 9? Pero kumpiyansa ko si... Ay, Balik. Round 3 ba? ayun, wala sa gobro. Ay, lima. Check. Yo! Tapos na bumanat si Tony Lee yung pangatlong round niya. Tapos lista naman ang babanat. Ling round. Yo, ling round na. Shoutouts kay Tony Lee. Makinig. Yo, let's go! Maalat tong kalaban ko parang asin. Kung ako sa'yo, bumili ka na ng clothing namin available na nasa YouTube sa amin inilagay. Tanginang gagong to, maliit na kanyang lagay. Kaya walang pumapatol sa kanya na cheeks. Shoutout nga pala sa batang kandado, chiko na sa gilid. Yun, bilang aking masasabi. Kung si Tony Lee, tangina, hindi ito tumatae. Tingnan nyo naman, sobrang paya. Hindi pa to nakatikim ng bilat. Kasi alam naman at dito ay pulube. Wala to silbi, kaya nga hindi tatae. Paano tatae? Wala ngang makain ang kanyang ulam kada gabi. Asin, betsin nyo lang ang kaya niya kasing ibili sa sobrang pulube. Hinulab niya ang mananahe doon sa kanila kapitbahay. Yun, nagnakaw pa sa Jollibee ng tinapay. Walang pambayad, tol. Padakip nyo na ito sa mga katulong na mga pulis dyan sa gilid. Hindi ko kilala, pero si Tony Lee, ito'y aking kilala. Snatcher ito, dyan sa may kabilang bahay. Nagnakaw ito, panty with tinapay. Pinalaman mo yung panty sa tinapay. Sa sobrang bobo mo, sinunog mo ang bahay ng kapitbahay. Wala ka na kasing magawa. Lahat ng mga tanga dito sa'yo natutuwa. Yung anong yung suot mo para kang namang rugby boy. Saan ka ba galing? Doon sa bulka boy ng mga tropa mo. Humingi ka na naman ng rugby. Payo lang to, tol. Pag mong idibdibin na ka, sabi sumakit ang puso mo at hindi ka na makapalag. So si Tony Lee, wala tong bayag. Okay? Umiihi siya sa puwet dumadaan. Tangin ng puwet yan, saan ba nilagyan? Nilalagyan mo yan ng asin sa kinakain. Kasi si Tony Lee, wala tong ibig sabihin, Tony Lee. Combination ni Bruce Lee at ni Tony Hawk. Kumukha ni Tony Lee parang Black Hawk Down, nabagsakan ng building, anak ng bading, mukha kang pating. Saan mo nakuha yung pangalan mo? Siguro nung lolo mo inilibing, tapos hinugan mo ang pangalan. Yung mukha mo parang sa piso na daanan, ang daming lubak-lubak, wak mo na makak, tinuutotanan. Basin mong ulo matibak, kung binuangan tiga. Binuangan tiga. Sarap na,